Hanap siya, day. Oh my gosh. Sura ni ato atanan lihok ba? Atong wadwad. Atong hiwa, atong palit, atong kaon ang amasad. Magmukbang kong cheesecake. Oh my god. OMG. Cheesecake dyan siya, guys. Promise. Cheesecake dyan siya. Wanna make you smile whenever you're sad. Sa akong anak na eldest, January 9. Uy, happy birthday. Belated lang akong pabili ng cake nito. Akin lang ka lang. Para po na cheesecake. Akin ka lang. Happy birthday, Happy New Year, Happy Christmas, all na happy na lahat. Happy na cheesecake pa, charot. Kami. Promise. Brato lang siya, tay. Sa isinta. Idres, I guess. Kaon pa. Kaon ta. Idres, buhi pa. Sa tingin ninyo, maubos ko po. Thank you sa mga nag-support sa akin, sa mga nag-playlist sa akin, sa tanan nga nag-support, nga namuni na ang taon ako. Salamat sa mga nag-subscribe, sa mga subscriber, sa mga sa mga nagplano nga mo subscribe pa, subscribe na mo, ayaw nagdugay-dugay pa. Wow. Cheesecake siya talaga. Always remember, January 6 ako namuni, okay? Cheesecake ang pangalan niya. Nalalamang mukbang tayo. Sa isinta na siya. My God. Saan na lang niya. Cheesecake dito siya, guys. Promise. Cheesecake dito siya. Umiyaw eh. Sa akong anak na eldest, January 9. Uy, happy birthday. Belated lang akong pabili ng cake. Karoon pa ko katsambag para ito na cheesecake. Wow. Kami. Promise. Sa tingin ninyo, maubos ko to. Wala pa akong lunch. Wala akong lunch, wala akong dinner. So, ito na yung dinner ko, no? Sarap. Cheesecake siya talaga. Kasi cheesecake ang pangalan niya. Sa isinta na siya. Kaon na lang niya. Umiyaw eh.